Good morning, guys. Max want to play ice. Snow. Ayun, guys. Oh, yung aming snow. Oh, go, Max. Ligid-ligid doon. Dali, ligid-ligid ka doon, dali. Andun yung toys niya. Ayun, oh, yun, nakita nyo. Andun, yung ganyang toy niya. Andun, nalubong sa ice. Tingnan mo yung bubong, guys. Oh, puti. Oh, kasi lang yung langit, nag-i-snow din langit, oh, makulimlim. Ang kapal ng ice, oh. Actually, hindi siya, slate siya, oh, hindi siya snow. Ice siya. Which is madulas siya. Mamaya, i-start ko sa sasakyan ko, baka hindi nawandar yung, yung battery. Iwanan ko muna si Max dyan. Tara guys, labas tayo saglit. Ituro ko kayo sa aking Iceland. Tara Max, aray ko, sakit ng ko. Aray ko, yung butas ko nag-ice. Wala akong medyas. Max, come on. Wala ikaw madulas, oh. Wala ikaw ice, it's not ice talaga siya, oh. Matigas, hindi siya snow. Masuntoy mo, Max, oh. Iniwan mo dito, oh. Matigas siya, guys. Hindi talaga siya, snow. Ayun, kasi kung snow yan, lumubong na yung pa ako. Hindi, ice siya. Ala, tingnan mo yung mga tingnan mo yung mga drain, oh. Oo. Ayun, guys, oh. Sana walang walang magputok na ba. Sigbaw lang. Na mga tubo kasi mahal kaya. Ganyan. Yung sa aircon namin ba. Oh, lubong, hindi talaga siya Kung snow yan, dapat na lubong yung paa. Kung hindi siya nalubong, oh. Yan, kasi matigas ice yan. Hanggang kapal, oh. Ang kapal. Ang kapal lang sa Ang bubong, oh. Bubong kapitbahay, oh. Kapalit saan? Tara, Max, magkape tayo, Max. Bring your toy, come on. Bring your toy here. Come on, bring it. No, bring your toy. Come on. Bring your toy. Bring your toy, come on. Come on. Ay, naku, ayun na makinig. Itong babae, lalaking to, excited. Sige, lumabas ka, sige. Labas ka. Grabe kapal lang ice, oh. Hoy, dali dito.